Ladies, alam nyo ba kung ano ang tunay na dahilan kung bakit naiinlove sa sa'yo ang lalaki? Hello guys. So, ang topic natin for today, eto, mga tunay, real, major dahilan o rason kung bakit naiinlove ang lalaki sa iyo. So, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So without further ado... So, eto, ating aalamin ang mga tunay na dahilan kung bakit naiinlab ang lalaki sa iyo. Number one, eto, yung Physical attraction, alam nyo, ito talaga ang tunay na dahilan sa lahat-lahat, babae, lalaki, ito talaga ang realidad sa taong pumapasok sa isang relasyon, di ba? Aminin natin, kahit pagbalibalikta rin mo pa ang mundong ibabaw, yan at yan naman talaga ang unang-unang nag-a-attract sa bawat individual, di ba? kailangan talaga na merong spark. Ikaw ba ay papasok sa isang relasyon na hindi ka attracted doon sa opposite sex, doon sa babae, doon sa lalaki? Di ba hindi? Kaya yung mga nagpipilit na hindi mahalaga ang attraction, nako, kasi sa umpisa pa lang, yan naman talaga ang nagbibigay ng pakiramdam, yung feeling na nagugustuhan mo ang isang tao dahil attracted ka sa kanya. Maaring nagagandahan ka. Maaring nagwagwapuhan ka. Maaring may mga nakikita ka sa kanya na sobrang nagugustuhan mo. At yan, yung attraction. Okay? Andyan na naman yung mga magsasabi na hindi mahalaga ang attraction. Mahalaga yung ugali. oh, yung ugali na yan. Hindi mo agad-agad yan makikita sa umpisa. Bonus na lang yan kapag ang natapat sa'yo ay maganda ang ugali. Kasi yung ugali na yan, mararanasan mo yan at madidiscovery mo lang yan kapag kayo na ay nagsasama ng matagal sa iisang bubong. Doon mo makikilala kung ano ang tunay niyang ugali, tunay niyang pagkatao. Sa umpisa, hindi mo talaga yan makikita kasi kayong dalawa, ang ipinapakita nyo sa bawat isa ay yung magaganda, yung best, yung alam mo na sobrang magugustuhan ng taong nagugustuhan mo. Di ba ganyan? Nagpapakita ka ba ng pangit sa kanya? Hindi. Ipapakita mo yung alam mo na pinaka the best mo. Ganon talaga. Kaya yung ugali na yan, hindi hindi mo yan makikita sa umpisa. Sa umpisa talaga is yung attraction mo, yung physical attraction. Yan ang isa dahilan kung bakit na in love ang lalaki sa isang babae. Kailangan mo talagang maging attracted sa isang individual para kasunod nun ay maaring ma-inlab ka rin. Okay? So, ayan po, ang number one. Number two, eto na, yung personality. So, dito na sa personality, halos dito na lahat yung mga sinasabi mo. Maaring nandyan na yung ugali. Andyan na rin yung kagandahan niya. Andyan na rin yung kung paano siya makipag-interact sa'yo kung paano siya magsalita, kung marunong ba siyang makipagbiro, marunong ba siya, may tinatago bang kagalingan yan, yan ba ay inteligente, yan ba ay mabait, yan ba ay masipag. So, anong dyan lahat? Yan sa personality ng isang babae. Kumbaga, dito na yung kabuuan ng mga magagandang katangian ng isang tao. O, di ba? personality yan. Siyempre, ang lalaki, kinikilatis niya yung babae. Di ba? Hindi naman naghahanap ng perfect yan. Pero, at least naman, yung basic na katangian ng isang magiging mahusay, mapagmahal na asawa, ay nakikita niya. Kumbaga, siyempre, naghahanap siya ng prospect. Tinitimbang niya kung ito na ba ang kanyang magiging katuwang sa buhay, di ba? Siyempre, ang lalaki rin, nag-i-scout din yan. Siyempre, meron siyang mga choices. Di ba? Diba? Kaya, ganyan din siya. Kung mamili, kinikilatis niya, inaalam niya kung ano yung mga personality ng isang babae. Tulad ng sinabi ko, yung personality na yan, napakalawak ang sakot niyan na katangian ng isang babae. At isa yan sa dahilan kung bakit naiinlab ang lalaki sa isang babae. Kapag nagustuhan niya, majority ng traits ng isang babae na yan, sigurado na maiinlab yan. Number two. Number three. Ito, yung emotional connection. Ito yung pakiramdam ng lalaki na nakikita niya na mahal siya ng babae. Nararamdaman niya na naiintindihan siya ng babae, lalong-lalo na sa aspetong emotional. Yung emotional aspect na ito, ito na yung nararamdaman ng bawat isa. Nararamdaman ng lalaki towards the woman at yung woman towards sa lalaki. So yan yung talagang connection sa inyong dalawa. Yan yung isang katangian na talagang nagbaband sa samahan ninyo, sa relasyon ninyo bilang future na magka-relasyon or partners in life, di ba? Kapag nararamdaman ng lalaki na talagang mahal na mahal mo siya, talagang ipinapakita mo na meron kang pakialam, na meron kang care, inaalagaan mo siya. Lahat ng mga yan, siguradong maiinlap ang lalaki kapag nakikita niya at nararamdaman niya sa isang babae yung mga ganyang traits, yung mga soft side mo, yung mga feminine side mo as a woman, iparamdam mo sa lalaki, ipakita mo, nakakainlap yan sa kanyang paningin. Okay? So, ayan po, ang number three, Number four, ito yung shared interest and compatibility. Tinitignan niya kung magiging magkasundo kayo in the future. Siyempre, kapag papasok na sa long-term relation ang lalaki, sinisiguro din niya na sana ay maging okay kayo, di ba? Sana marami kayong pagkakasundo kasi napakahirap naman kung wala kayong compatibility, di ba? At mahalaga rin yung mga interest ninyong dalawa, yung mga goals niyo dapat parehas, dapat nagtutugma yan kasi napakahirap naman kung iba ang landas nung isa at iba rin ang patutunguhan ng isa. Mahirap 'yon. So dapat ang goals niyo, yung mga vision niyo sa future ninyong dalawa ay at least nagtutugma. Kahit hindi yan perfect, at least ay uh, same direction. Ganon, 'di ba? Mahirap naman kasi bubuo na kayo ng isang family. Tapos yung isa pala, ayaw niya ng ganong setup. Kasi may mga pagkakataon na yung iba gusto lang ng may partner, may kasama, pero hindi kasama yung family. May mga ganyang pagkakataon. So dapat sa mga ganyang bagay-bagay ay nagkakasundo na agad-agad sa umpisa pa lang, di ba? Siyempre mahalaga rin dyan yung mga paniniwala ng bawat isa yung cultural differences ninyo, lalong-lalo lalo na kapag uh, magkaiba kayo ng pinanggalingan, di ba? Tapos uh, magkasalubong kayo, culture shock ang bawat isa. Sa mga ganyang pagkakataon ay mayroon talagang uh, pagkakasundo. So dito na pumapasok yung pagiging compatible nyo at uh, yung mga gusto nyo sa buhay ay at least mayroong similarities. Yan ang isa sa hinahanap, hinahangad ng lalaki. Kapag nakita niya na marami kayong pagtakasundo, siguradong maiinlab yan. Ibibigay na niya, isusugal na niya yung kanyang pagmamahal para sa babae na yan. O, oh, di ba? Ang sweet. So, ayan po ang number four. So, ayan po ang ilan sa major reasons kung bakit naiinlab ang lalaki sa isang babae. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.